Well, how many friends do you have on social media? Sino kada kita the Facebook account tayo? Tayag naman di ima na? Alright. So ilan ang inyong mga kaibigan sa social media? Perhaps you have 4,000, 5,000, the limit. Sometimes I would have to unfriend some people there because I see that their account is no longer active. So inaalis ko yan to give way for more friends. What I would usually do is cut off some friends that are very distant in connection with me so that I can accommodate friends who are adding me who are from Bacara, from Lawag, from Claveria. Yun ang ginagawa ko. Kasi I use my Facebook platform as my channel to reach out, especially to the unbelievers. Okay? So how many friends do you have on social media? Ang tanong ko sa inyo ay ito. Meron kang 4,000, 5,000. How many of those friends are your real friends in real life? Yun. Ilan doon sa 5,000 ang totoong kaibigan mo sa totoong buhay? Diba? Kung mapapansin ninyo, social media is deceiving. Nakalagay doon, 5,000 ang kaibigan mo. Pero pag nag-post ka, hindi lahat ng 5,000 nagre-react. Kung meron mang mag-react, hindi niya ilalagay kasi negative. Especially when you post your good times, your successes, your blessings, may inggit, di ba? Parang sa atin, dito sa Bacara, yung mga pinopost ko, alam nyo ba na hindi lahat ay natutuwa? May mga inggitero at inggitera. Kaya sabi ko, hayaan mo lang yung mga naiinggit. Mapundi ang spirit nila. Basta tayo, okay pa rin tayo. But what I'm saying is, not all of those who are listed as friends in your Facebook account are real friends in real life. So let us define this afternoon. What is a friend? Sa makatuwid, meron kang mga kaibigan sa aktual na buhay na hindi mo actually kaibigan o kasama sa listahan ng mga friend mo sa Facebook. Tama ba ako? Do you have friends in real life who are not connected with you on Facebook? Tama ba? O halimbawa, sino sa inyo, friend nyo sa Facebook, si Pastor John? Taas nga ng kamay. Wala, di ba? Hindi nyo friend si Pastor John sa Facebook. Pero in real life, he is our friend in HBBC. Kaya mga kapatid, do not be carried by the idea that because you have hundreds of likes on Facebook, it makes you feel good. No. What makes you feel good in life are real friends. Kaya pag-usapan natin ngayong hapon, what is a friend? Ito, what is a friend? A friend is a trusted confidant to whom I am mutually drawn as a companion and ally, whose love for me is not dependent on my performance and whose influence draws me closer to God. Yun ang kaibigan. Ang kaibigan daw ay isang maaasahan, mapagtalkan, kan mapagbiyaran. Confident, someone whom you can actually share your heart, your burden, and you are confident na hindi kanya sisiraan, hindi kanya i-betray, hindi kanya i-chismis. Kaya kung may kaibigan kang alam mong chismosa siya mga kapatid, kahit pa sino yan, hindi yan totoong kaibigan. Because a true friend is a confidant. Someone whom you can get counsel from. Someone who can give you a good advice. Someone who cares for you. Whom I am mutually drawn. Kaya nangasaunta mutually, both of you are drawn to each other. Nga ti spirit you, companion. Agkadwa. Iso nga, amoyo, that the word nga companion, every husband and wife should be friends. Sino kada kayo kakabsat? Friend yo ta asawa yo. Itayag na man ta imayo. Friend yo man la ta asawa yo. Di ba? Love your husband as your friend. Or love your wife as your friend. Sabi nung isa, pastor, hindi na kami magkahiga Hindi kami magkahiba.
Doon siya sa isang kwarto. Dito ako. Paano yan? Eh sabi ko, love her as your neighbor. Di ba? Love her as your neighbor. Kasi magkapit-bahay na lang kayo. Sa kabilang kwarto siya, dito ka. Eh di mahalin mo bilang kapit-bahay. Pero mahalin mo pa rin siya. Di ba? Eh pastor, magkaaway kami. Hindi kami magkasundo sa maraming bagay. Love her as your enemy. Kaaway mo siya, di love her as your enemy. Pero alam niyo, ang pinakamagandang ingredient in relationship is the spirit of being friends. Yeah, not just as neighbors, not as enemies, but being friends. Because you are companion. Let's continue to read. And alay, anat ka na sa undeta, alay kakabsat. Hanga anay, ti anay kat mang perdi, kanon na ka eh. Alay, someone who you believe you have the same thing in mind. Same mind kayo, same faith. Isut ga po na nga, it is almost impossible. Actually, biblically, it is not right that Christians should become friends with unbelievers. In a sense, kasi mamaya, ang aking i-discuss sa inyo, being friends with unbelievers with in mind na i-reach out mo sila para sa Panginoon. But when you talk about deto'y meaning ti friendship nga alay kakabsat, it cannot be. Because the Bible says, be not unequally yoked together with unbelievers. So, when you become friends with unbelievers, eventually, yung amoy nila, amoy mo, amoy sigarilyo sila, amoy sigarilyo ka na rin. Yung kanilang salita, magiging salita mo rin. Because evil companions corrupt good manners. Totoo yun. That is why, itong definition natin, kunin yung maigi ito, ha? Whose love for me, ang kanyang pagmamahal sa akin, is not dependent on my performance. On whose influence draws me. Yung bang, hindi yung, marami tayong kaibigan pag may pera tayo eh. Alam mo yon? Maraming lumalapit sa'yo pag may pera ka. Bakit? Pautang naman, sis, Brad. Utang naman, oh. Marami kang kaibigan. Di ba? Pag may pera ka, pero wala ka ng pera, hindi mo na kaibigan yan. Marami kang kaibigan pag ikaw ay sikat. Kasi gusto nila ma-include. Parang ang nangyayari sa Facebook, itong mga vloggers, they try to connive, they try to collaborate. They seem to be friends, but actually, it is business in motive. Ang motive talaga dyan, mga kapatid, is pera. You know? So, ang totoong kaibigan, hindi yun ang ina-afteran niya. Whose influence draws me closer to God. Yun. Nga di influence na gan ka, kat mayasideg na ka iti apo. In other words, if you consider someone your friend, and he is a hindrance to you, di yasideg mo ti apo kakabsat, he is not a true friend. He is not a good friend. Kasi yadayo na ka ti apo eh. You see? Iso nga, ito, gusto kong bigyan kayo ng pinaka-pundasyon ng pakikipagkaibigan. Okay? Let's talk about David and Jonathan. Tapnon, especially kadigito young people kasi marami kayong mga kaibigan. So, let's give you, okay, a proper perspective and objective and basis on friendship. Okay? Ano yung kwento ni David and Jonathan? Ganito yan. Nakakatuwa na nakakapagtaka na nakaka-bless. Kasi, alam nyo, si Jonathan, anak ni King Saul. So, sa monarchical succession, siya talaga ang susunod na maging hari ng bayan ng Israel. Pero ang nangyari, the anointing of God departed from King Saul dahil sa kanyang pagsuway sa utos ng Diyos. Simple lang utos ng Diyos sa kanya. Kill all the Amalekites, including the king. Tama ba? Amalekites ba yon? Patayin mo lahat yan. Eh hindi niya pinatay. So sumuway siya sa Diyos at dahil sa kanyang disobedience, nabigo niya ang Diyos, God took away from him the anointing. So kahit may kapangyarihan siya sa posisyon, wala na sa kanya yung kapangyarihang gawin yung kanyang responsibilidad dahil wala na yung anointing ng Diyos sa kanya.
Ang sabi ng Diyos, I have found a man. May nahanap na siyang iba. Nandun pa sa posisyon si King Saul. Pero may nahanap ng iba ang Diyos na papalit kay King Saul. At yan ay si David. So ngayon, dumating ang punto na there was a war between the Philistines and the Israel. Andyan si Goliath, he was defying the name of God, the people of Israel. Napasok sa senaryo si David. Dahil sa kanyang passion for God, nasaktan siya sa ginagawa ni Goliath sa Diyos. At dahil sa kanyang malasakit sa kanyang bayan, nasaktan ang kanyang loob sa pagmumura at panang paypayat ni Goliath iti imahen ti apo ken ti bayan ti Israel. Matapang siya. Ibig sabihin, yung kanyang passion for the right, passion for God, and care for his country gave him the courage to face the giant. Kunana, I will face him. Nakita ng Diyos yan. Na si David, willing siyang harapin ang kahit anong bagay, gawin lamang ang tama at ang katwiran, alang-alang sa bayan ng Diyos. So, to cut the story short, napatumban niya si Goliath. Isang bato ka lang, di ba? Pak! Tumama. And Goliath fell and what? Na-demoralize ang Philistines. To cut the story short, nagwagi ang Israel. From there, ito na. The heart of Jonathan was drawn to David. Kung tutuusin mga kapatid, aware na si Jonathan na si David ang magiging next hari ng bayan ng Israel. So if I were Jonathan, mga kapatid, humanly speaking, I consider him na karibal. Tama? And I will give him an enemy treatment. Tratratuhin ko siya na aking karibal, gagawin ko ang lahat, nahadlangan siya upang ako ang magiging hari. If I am after the position. Tama ba? Pero dahil si Jonathan, naunawaan niya ang Diyos, ang mission ni David, ang calling ng Diyos kay David, in his spirit, he was drawn to David and they became friends. Listen, the basis of their friendship was not about their looks. I'm sure David was not that very good looking. He was good looking but not that very good looking. Pero hindi yun ang basis ng kanilang friendship. The basis of their friendship was not even money because they were not partners in business. But simply, the basis of their friendship was principle. Parang sinasabi ni Jonathan, okay, alam ko na ikaw ang tinawag ng Diyos, ikaw ang susunod na hari, at dahil dyan, susuportahan kita, faithful ako sa'yo, loyal ako sa'yo, tutulungan kita, ia-uplift kita. For that sake. So the basis of their friendship was not preference. Tayo kasi pagka minsan, kaibigan natin yung tao. Bakit? Masayahin, laging naglilibre, dinadala ka kung saan-saan. So yung basis ng friendship nyo, nakasalalay sa mga bagay-bagay. Hindi ayon sa prinsipyo. Kaya mababaw po na friendship yung ganyan. Minsan yung basis ng friendship, kainuman. Magkaibigan kayo kasi magkainuman kayo. Pareho kayo ng paboritong brand ng inumin. Tanduay, Chivas, o kung ano-ano naman yan. Kaya kita nyo, usually ang mga matatandang mga lalaki, no, dapadaya ti Pilipinas, no, habang nga nakapila ti tao, jayan dapadaya, yan na kakabsat. At dadjay da, kunam no VIP table tayan da. Nga dati tanduay ijay, at dat hinyebra ijay, magkakaibigan lahat yan. Bakit? Dahil sa inom. Dahil sa alak. Hindi po yan malalim na pakikipagkaibigan. Wala pong aim, walang objective, walang direction po ang ganyang relasyong pakikipagkaibigan. Sapagkat ang basehan, inuman. Nakikita nyo? So tayo minsan, tinuturing nating kaibigan yung mga taong ganyan sapagkat nakabase ang ating pakikipagkaibigan sa ating preference. Pag sinabing preference, personal likes. Gusto ko siya kasi ganito. Minsan naman, ang ating friendship is based on personality. Alam mo, gusto ko siya because he is fun to be with. Kahit nga fun to be with, iso matirason nga di ka makigimongan at ipaspasyar na ka, ibalbalog na ka.
Kaibigan pa ba yun? Para sa'yo, kaibigan pa bang totoo yun? Kasi gusto mo lang siya dahil sa kanyang personalidad. So mga kapatid, kinakailangang klaruhin natin ang ating pakikipagkaibigan. So the basis of our friendship should not be on preference, it should not be on personality. Ang iba naman, the basis of their friendship is politics. Alam nyo ba, sa politiko, lalo dito sa Pilipinas, magkakaibigan lahat yan, pero ang basis, politics. From politics, outside politics, wala nang pakialaman ng buhay yan. Magkakaibigan lang yan dahil they believe the same. Halimbawa, yung batas, doon sila magkakaibigan. You know, politics. O yung iba, dahil sa pera. So, it's a very weak basis of friendship. I would like for you to realize na kung ikaw ay makikipagkaibigan, you want to be a friend to someone or you want to be a friend of someone, be a friend of someone that you know will draw you closer to God. In other words, you be a Jonathan and find a David, be his friend. Be his friend. Maging kaibigan ka ni David. Halimbawa dito sa church, sabihin na natin na ang inyong pastor ang David sapagkat siya ang tinawag ng Diyos, siya ang nangunguna sa gawain ng Panginoon. Be a Jonathan to your David. Be a friend to your David. You see? So, ganyan po yan. Inuulit ko, the basis of friendship is not personality, although ingredient yan. It's not preference, parte natin yan. Politics, but the real basis of friendship should be principles. Hello? Baliwanag ko ba? So, ibig sabihin, kahit yung tao, kahit ang pastor, pinagsasabihan ka, masakit pakinggan, medyo sarcastic pang pagkasabi pagkaminsan, hindi dahil ganun nasaktan ka, kaaway mo ang pastor. Hindi. Kaibigan mo yan. Sapagkat siya ang may malasakit sa iyong kaluluwa. Amen po ba mga kapatid? Yan. So, klaro na sa inyo yan, ha? Yan ang basis ng friendship ni David and Jonathan. Kaya at the end, mga kapatid, pinagtanggol ni Jonathan si David, pinagtakpan niya, tinulungan niya, inassist niya dahil sabi niya, ikaw ang inanoint ng Diyos, protektahan kita, susuportahan kita, naniniwala ako sa mission mo. See? Ang basis ng friendship, something deep. It's not something narabaw. It's not something shallow. It's very deep basis of friendship. Amen po ba mga kapatid? Okay. Amen. Ngayon, bakit ba kailangan natin ng kaibigan? Ito. So, 7 benefits of friendship. The 7 benefits of friendship. Why is it important to be a friend or to have a friend? Number 1, emotional encouragement. Siyempre, amin tayo kakapsat, the emotion tayo, there are times we are weak and we will fall. We need someone to lift us up. Ecclesiastes 4:9 and 10. Deti dapat iti spirit ti agasawa as friends. 2 are better than 1. Amen? Yung mga walang asawa dyan, Happy Independence Day. Pero ang sabi ng Biblia, 2 are better than 1. Di ba? Pero ang sabi naman ng isang pastor, it's better to be single than to be double trouble. Di ba? Di baling single ka na lang kasi nag-asawa ka, trouble all throughout your life. Sabi nga naman ng isang pastor. Pero pagdating po sa buhay, tingnan niyo po life has its ups and downs. Marami pong ups and downs ng buhay. Marami pong mga twists and turns, marami pong mga sorrows, heartaches. Kailangan po natin ng katuwang na aalalay at tutulong sa atin emotionally para tayo magpatuloy. Kaya 2 are better than 1. Continue, the birds. Tingnan mo yung birds. Because they have a good reward for their labor. Verse number 10. Ano sabi doon? For if they fall, okay, pag pareho silang natumba, the one will lift up his fellow. Yun ang emotional encouragement. Ili-lift up ka niya. But woe to him that is alone when he falleth, pag natumba, wala nang tutulong pa sa kanya. Kaya, ganyan po ang value ng friendship.
It's for emotional encouragement. Meron ba kayong kaibigan na tinutulungan kang lumakas ang loob mo para sa Panginoon? Do you have a friend na binuboost niya yung spirit mo na lalo kang anong tawag dito? Hanggang dito maupay, iti pamatim, iti panagserbim. Tandaan nyo itong usapan natin, hindi lang yung for the sake na emotion per se kasi you can go to a psychologist and a psychologist will actually help you emotionally. Ang ating konteksto rito, kontekstong usaping Kristiyano, usaping paglilingkod sa Diyos. Bilang Kristiyano, walang mas nakakaunawa sa ating kalagayan, sa ating hirap, kundi kapwa rin nating Kristiyano. Kaya kailangan natin ng kapwa mananampalataya na tutulong sa atin sa mga sandali nang hihina ng pananampalataya natin. Di ba? Pinanghihinaan na tayo ng loob na magpatuloy. We need friendship for emotional encouragement. Di po ba? Madalas, pupunta ka sa church. Okay, di ba? Pag uwi mo sa bahay, nakaka-discourage. Punta ka sa trabaho. Upay latag, logang katabas, makitam tita tao, makapaupay. You need emotional encouragement. Number 2, another benefit of friendship is help in trouble. Help in trouble. When we are in trouble, definitely we need some help. Who among of you would say, Pastor, I never needed help? You are not a self-made man. Wherever you are, somebody help you along the way. So, in trouble, we need help. Kaya praise God for friends na binigay ng Diyos objectively to help us in our troubles. Pasalamat ka sa Panginoon. Meron ba kayong mga kaibigan na tumulong sa inyo nung panahon na kayo talagang hirap na hirap? Amen ba mga kapatid? Praise God for them. They are God-sent. Minsan nga kahit unbeliever na ipapadala ng Diyos para lang tulungan ka . Yan yung mga blessings ng Panginoon. Parang kay Elijah, timpadala ti Apo kat uwak. Amom je uwak kakabsat, narugit, unclean, hindi nila tinatouch yan. Pero ginamit ng Diyos na magpadala sa kanya ng durong pandisal. So kaaryak ko man ni Elijah dahil marumi sa kanila DJ Raven, pero isut impadala ti Diyos, inusar ti Apo, ngamang ti food kingkwana, help in trouble. So praise God, the Lord brings friends to help us in trouble. Proverbs 17 verse 17, nakalagay doon. A friend loveth at all times, and a brother is born for adversity. So thank God for friends. Thank God for brothers who understand our situation and who care enough to help us in our times of trouble. Amen ba mga kapatid? Pasalamat ka sa Diyos. Number 3, why God brings along friends in our life. Yun yung magandang dapat na objective dyan. Why God brings friends along in our life. Number 3, for personal stability. Apay nga ti Apo, mangipadala ti gayem, biag mo, for personal stability. Well, in life kakabsat, kasapulan tayo ti mang balanse, dagiti panunot kanrik na tayo. Not all the time nga pampanunot tayo kakabsat, amin na panunot tayo kat husto. Hana amin nga time, dagiti marik na tayo husto. So there are people God will send in our lives who will help us, neutralize us, balance our mind and emotion, help us see a perspective that's different from our personal. And friends and family keep us from rash decisions, from self-centered wanderings. Good friends encourage us to church. Are you glad at nanangawis king ka di church? He's a good friend. So katatakitam, di pa nakatadal mo iti sa uti Apo, urehan nagsagapsap aming king ka, di jela pa nagdingdingag mo, mabangbang aran la tatarik nam. Praise God, at nanangawis king ka. Kasi kaya ti Apo ngagkaroon kat stability. Number 4, why God brings along friend or sends friend in your life? For spiritual help and counsel. So ti Apo ikan nakadagiti gagayem nga mangted king ka iti na espirituan nga tulong ken pamagbaga. Kasapulam ti kasta nga gayem. Amen? Isu nga kita nyo, dagiti do mga presidente ket mga alada pa iti papastor kasi amuda at the input, perspective, idea nga maited iti pastor nga makatulong kadagiti decision nga aramidon da. You see? Number 5,
protection from loneliness and isolation. Ikan nakatiapo dagiti gagayem, tapnon hanggang agbalin nga naliday, uno kasla isolated ti biyag mo. Iturong ti apo, iturong nakakadagiti gagayem. Uno iturong na dagiti gagayem, nga mang alalay ka, ti kanito nga agladingit ka, and you will feel isolated. And these people understand your situation. Number 6, God sends friend in your life for love and acceptance. For love and acceptance. Amen? You need a friend who will love you and accept you, whatever you are. And number 7, God brings friend in your life because it's your opportunity to give yourself to others. Opportunity to give yourself to others. Now, different kakabsat, haan nga selfish. The friendship is not selfishness. Nga, everything is about you. The reason why God gives friends or send people in your life is so that you can give yourself to them. Kailangan natin yan. Look, bakit tinawag na Dead Sea? Sapagkat tanggap ng tanggap at hindi nagbibigay ng tubig. Receiving all, receiving end, hindi siya yung giving end. Kaya tinawag na Dead Sea. And there are many people who may have much, but their life is dry and dead because all they did is to be the receiving end, the recipient, and never to be in the giving end. Remember this, it is more blessed to give than to receive. Naragragsak iti mangmangted ngem iti umawat. So God sends friend in your life who are in need, who are in desperate situation, and you must be sensitive, you must be compassionate, you must be open to these things. Why? Because God wants you to exercise generosity and compassion to them. By doing so, your life becomes vibrant. God's grace will continue to abound in you. Kaya, necessary na magkaroon ka ng mga kaibigan na hindi lang nandyan para tulungan ka, kailangan mo rin ng tao na ikaw pala ang tutulong sa kanya. Ikaw pala yung aalalay sa kanya. Ikaw pala yung nasa posisyon na tutulong sa kanya sapagkat pag walang ganyang tao, nangangailangan para tumulong ka sa kanya, ikaw pala yung siyang mamamatay. Ikaw yung talagang magsasuffer because you will become a Dead Sea. So, nakita yung ating friends, kakabsat, the idea of friendship is a give and take. God puts people in your life because you need spiritual help, you need protection, you need love, you need help, you need emotional encouragement. And you must thank God for those people that God placed in your life. But also, God places people in your life that sometimes you may not like them, sometimes han attracted iti personality dagan ka hang attracted kadakwada ngam kailangan da tulong mo, and they are there because you need to help them, you need to guide them, and it's your opportunity to be a blessing to them. Amen ba mga kapatid? Yan po ang ibig sabihin ng friendship, the benefit of friendship. Okay? Now, let's go deeper. As I close, all right? Sapagkat meron pa tayong 10 minutes, all right? 8 characteristics of a good friend. 8 characteristics of a good friend. Kababalin iti maysa nga nasya at kanaimbag nga gayem. Dito kakapsat, dito nga lesson kat para kada tayo dito yan. How to be a good friend. Would you like to be a good friend? Tilang aming kwatay ko, we want to have a good friend eh. Yun lang ang gusto natin. Gusto ko magkaroon ng isang mabuting kaibigan. Wag dang dapat naghahanap ka ng mabuting kaibigan. Maging mabuting kaibigan ka. Why? Sapagkat ang Diyos ay mabuting kaibigan sa'yo. As God is a good friend to you and you are to Him, and you are blessed by that relationship, you need to extend that relationship to others as well by being a good friend to them. Hello? Okay, number 1. How do you become a good friend? Number 1, be loyal. What we should be as a friend? Be loyal. A good friend is loyal.
Proverbs 20 verse number 6. Ano nakalagay doon? Most men will proclaim everyone of his own goodness, but a faithful friend who can find. Alam mo, sa aming mga pastor, kailangan din naming mga ganyang kaibigan sa church. Faithful friend. Faithful in a sense that, they are loyal. Loyal not because of our personality. Loyal not because they like us by their preference. Loyal because they know we are called by God. Loyal because they know we are doing the work of God. And they may not like the way we talk sometimes. Hanyo man nga magustuhan, di pa naglanglang ami kakabsat. Ngam tikit kitaan nyo, day jay prinsipyo, day jay calling, day jay nangayaban ti apo kada kami. And as a member, kunam, my pastor is called by God, I will be loyal to him. Just like Jonathan to his David. And as a loyal friend, what will you do for your friend if you are loyal? You will defend your friend, especially in hard times. Dependaram isuna. Tulungam isuna kakabsat. Iti kanito nga marigatan. You see? In 2 Timothy 4:16-17, ito yung malungkot na sitwasyon ni Paul. At my first answer, no man stood with me. All men forsook me. O nasaan yung kanyang mga kaibigan sa ministry? Wala na. Andun sila nung masaya ang ministry, pero nung mahirap na ang ministry, iniwan na siya. I pray God that it may not be laid to their charge. Paunay ka deta, akararagnan. Ay, kakabsat, sabsabali. Pero hindi yan ang pinag-uusapan natin. Yung sabi niya, all men forsook me. Tapos sa verse number 17, notwithstanding, ito naman, the Lord stood with me. Buti na lang may kaibigan tayo sa taas who will be loyal to us. And strengthen me that by me, the preaching might be fully known and that all the Gentiles might hear. And I was delivered out of the mouth of lion. Praise God for that. A loyal friend is supportive in your difficulty and in your prosperity. Di kanito nga marigatan ka, nandyan. Faithful nga eh. Di kanito mat nga si kakat, adu dagiti balay game, masaya siya para sa'yo. Kastate ko matitunggal may isa. We should be happy for each other's success. Naragsakay mo't lang ti balay git tunggal may isa. Amen? Amen. Timot lahan na maragsakan no kakat dagiti inggit, di ba? Maraming taong inggit. Sabi ko nga sa inyo, sa ating church, maraming inggit sa atin. Di natutuwa. O dadayamudom. Hayaan mo lang. Mali ang spirit nila. Masisirang spirit nila. Basta tayo, ox lang tayo. Amen? Amen. Good friends will be joyful and celebrate with you in your godly successes. So the first ingredient of a good friend is loyal. Be a loyal friend to someone. Be a loyal friend, especially to the servant of God. Be a loyal friend to your pastor. Will you be a loyal friend to your pastor? Okay, number 2. The second characteristic of a good friend is deep sharing. Deep sharing. Deep sharing does not mean that you are sharing about other people. Pinag-uusapan nyo ibang tao. Sapagkat that is gossip. Ang ibig sabihin ng sharing, deep sharing mga kapatid, is you are willing to listen to each other's burden and problem. You share each other's burden and problem. Sino po sa inyo ang mag-asawa ganyan? You shared each other's problem. Napakaganda, di ba? Do you know each other's problem? Ganun po, dapat ang mag-asawa. Loyal sa bawat isa at nagsisharingan sa bawat isa. You speak the right amount in the right way. Proverbs 15:4. O, tingnan nyo Proverbs 15:4. A wholesome tongue is a tree of life, but perverseness therein is a breach in the spirit. The meaning of wholesome sa Tagalog, ang nakakapagpalusog. What a blessing. Wow. Be that kind of friend na makakapagsalita, makakapagsabi ng nakakapagpalusog na salita sa tao. Okay? Understanding the other person. Number 3, a good friend is fun to be with. Fun to be with. Ibig sabihin, hindi killjoy. You have the common interest. Hello? Hindi lang naman pinag-uusapan yung fun to be with dahil, pareho kayo ng iniinom na soft drinks, pareho kayo ng brand ng tea,
milk tea, pare-pareho kayo ng gustong pinupuntahan. Ibang usapan yan. That is one thing. Let's go deeper in life. In a deeper sense of life, you want a companion that all throughout your life, you share the same joy. Amen po ba? Na pag sinabing you share the same joy because you have the same joy in serving God. Di ba? Nga, agpada kayo ti ragsak, gapot agpada kayo agserserbi iti Apo. Common interest. Pareho kayong nasa church, you are in the same church, you are in the same track, di pa nagserbi ti Apo. You know, I'm glad, me and my wife, we are not perfect, but we share the same common interest. Di pa medyo Hong Kong, naragsak kami kasi nakapasyar kami ti Noah's Ark, nakapangkam di Disneyland, nakapangkam di Ocean Park. Yun yung mga activities na, you know, we have common interest. Pero actually, sa totoo lang mga kapatid, nung pumunta kami sa mga lugar na yan, hindi kami ang nag-enjoy yung mga anak namin. Kasi wala kaming ginawa kundi mag-alaga. Di ba? Idurduron mo ni Kiyon, ni Kier kibkibina naman ni Catherine, tapos yung mga gamit namin, paano ko mag-enjoy, di ba? Ang nag-enjoy yung mga bata. So, ang aming joy na lang mag-asawa ay yung makita naming masaya yung mga anak namin. Kahit hindi na kami yung nag-enjoy, basta nag-enjoy sila. We share the same common interest. Na alin? To see to it that our children enjoy their trip. Tapos, ang same common joy namin, to see na nagsimula ang gawain ng Diyos sa Hong Kong. Partners kami doon. Alam nyo ba, ako ang nag-initiate ng program sa kantahan. Ako nagpakanta. Ako ang nag-preach. Siya naman ang nagpa-activities. Di ba? So same activity, same goal, same objective. Pareho kaming natutuwa. Yun pong ibig sabihin ng fun to be with and common interest. Kaya napakaganda na sa mag-asawa, pareho kayong masaya sa church. Pareho kayong masaya pagdating sa pagtulong, pagbibigay, sa misyon. Kung hindi kayo pareho ng interest pagdating sa gawain ng Diyos, hindi masaya ang relasyon nyo. Palagi kayong mag-aaway. Nakadadot edited mo ta church. Di ba? Itid ka nga itid ta kapilya. Di na pa may gatangan baro sapatos. Di ba? Pero no agpada kayo ti puso, common interest ti ministry. Naulit ko meron pong common interest kasi na basketball, pareho kayong masaya. You know, yun yung mga temporal. 'Di ba? No may panggap mo ti luglugan, agpada kay ti passion, no may panggap mo ti kakastoy, paspasyar pa, mga temporal 'yan. Ang pinag-uusapan natin yung mga lasting na samahan. Yung nagtatagal na pagsasama. At wala nang magtatagal pa na samahan kundi yung pagsasama sa paglilingkod sa Panginoon. Yun yung mga dapat i-establish natin na common interest natin. Amen po ba? So, be a friend to someone na common interest. Kaya naniniwala ako, kung godly Christian ka, hindi pwedeng hindi mo kaibigan ang isang Christian o pastor na you believe in his mission, you believe you have the same common interest. Amen? Number 4. Fourth, okay? Another characteristic of a good friend is stimulating. Ayan, stimulating. Kung ano na Hebrews 10:24-25. Basahin natin Hebrews 10. Let us consider one another to provoke unto love and to what? Good works. Tika na son, deta provoke kakabsat, deta kasapulam ti friend, nga mang-challenge king ka ti panagserbi ti Apo. Kasi love and good works ko na Ibig sabihin yan, ministry. Ibig sabihin yan, soul winning. Ibig sabihin yan, pagbibigay. Meron ba kayong ganyang kaibigan? Kami bilang pastor, kailangan namin ng ganyan. Kaya minsan nag-a-attend kami ng conference. Bakit kami pumupunta sa conference? Para makapulot kami ng apoy. Bakit? Para mapainit din namin kayo. We need someone to provoke us. You need a friend like Pastor Jun kakabsat, ng oray 63-year-old. Kasla 36 tirik na. Amen. Kasla 16 di pa nagungungot na. Amen. Yeah. Nga, very active.
Nasapa nga makariing tibigat, ministry, talaga nga nakakaktibo. Pag ganyan ang kasama mo, ma-challenge ka di ministry, kakabsat. Ngam no ti kadkaduam, detehan na ka man la ma-challenge iti ministry, agad maidap ka. So ibig sabihin, itong pinag-usapan natin, be that kind of friend who will stimulate others for God. Ikaw dapat yung Kristiyano na yung DJ kinaanep mo, kinaregtam, ti pa nagserbi ti Apo, maakaram, maaringam, dagiti padam. Yung bang ma-challenge sila sa testimony mo. Di kalman. Ako, pastor ako pero na-encourage ako dun sa aking mga Bible study. Nag-testimony si Erma. Amom di testimony ni Erma. Nag-birthday di Biyernes. Kunana, agyaman nagti Apo ta binalbaliwan na iti panunot ko, kunana. Kasi deto'y pelang ti pa nag-birthday. Ngahan ko pinampanunot no anat pagpaalak. Deto'y pelat pinag-birthday ka ti pinampanunot ko sa nga di maawat ko nga gift. Ti pinampanunot ko kunana nga adda may render ko nga para ti Apo. Wow! Amo no makangagkakasta nga testimonyo no Kristiyano kakakabsat, jakla amo no di ka pela ma-challenge. Diyan ang mga kaibigan na kailangan mo, timang challenge ti pa nag-serve mo. Di ba? Kunana that day nga nag-birthday ako, kunana, nagkaranagag ti Apo. Isun sa di pa nag-exam na ka. Tapos karabyan na, kunana. Kaslang mariknak nga, dapat aramidek nga para ti Apo. So what I did, tinawagag ti friend ko di Philippines, tagtungtungtung kami, kat idikwan sinayrak kunana, imawat iti Apo. Kat idinashare kon, suddenly I felt in my heart that I am satisfied and happy because I have done something for the Lord on the occasion of my birthday. Nga di pa nag-birthday na, he was not thinking about what I can receive. He was thinking about what I can render unto the Lord for all His benefits toward me. Pag ganyan ang kaibigan mo, mga kapatid, matcha-challenge ka. Ngamnuti kang kanayon nga kadkaduam kakabsat, balyudong, na inlubungan na pampanunot nga kang kanayon, hanaadayo, nga umay kanto makikimong, hantun nga agsagupsup king kat sa uti Apo. Because they influence nga mangipatpataray tabiyag mo kakabsat, awanen, sabalin nga power iti mangiturturonggan ka. Iso nga haanan na agandar ti sa uti Apo. You see that? So, stimulating. Be that kind of friend who will encourage others to serve God. Number 5, and we will end here, be that kind of friend who is encouraging. Encouraging. Encourage someone. Everyone is fighting a battle you know nothing about. Kitam takaabay mo, ado problema na. Ada mo na problema na awan. Instead of grumbling and adding negative, encourage him. Just one word nga ibagam, sakbay kay nga agawit ita kakabsat. Again, encourage kayo ditong galmaysa. Kakabsat, Brad, patuloy tayo di pa nagserbi ti Apo let's aim more for God. Marami pa tayong gagawin para sa Panginoon. Encouragement is a vitamin to the soul. Papigsain na kakabsat. Iso nga, be a friend who will be loyal, a friend who is willing to listen to those who share their problems to you, a friend who will share the same common interest, especially those who are serving God. Be a friend who will be stimulating, someone who can inspire others to serve God, and be a friend who will encourage those who are down in spirit, those who are poor in spirit, encourage them for the Lord. Will you be a good friend? Hello? Will you be a good friend? Yeah. Thank God, nakadot impadala ti Apo nga friend king ka, tapno lang agbaling ka nga nasayati ka sa saad mo. Ikaw naman ang maging mabuting kaibigan sa iba para sa Panginoon. Heavenly Father, thank you for our lesson. That ti Apo will actually enhance our spiritual influence. Tulungan na kami nga hanlang at ibagbagimit makita mi. Adot ng tulong kada kami wherever we are today because you sent a friend to help us, to assist us, to guide us, to encourage us, to be a blessing to us. Help us now to be a good friend to others for your sake, in the name of Christ, and for your glory. Tulungan na kami, Apo Diyos, kat kwam ti gloria kandayaw, in Jesus' name we pray, Amen and Amen.